Bakit? Krak? Kaya sumumat. Nya! Nana pa naman! Wala! Sauyong pa lang naman! Paano man tilikod? Kabarbarang talaga man ti panawinin. Apo. Stuy na ya. Ni. Ano gawin? Nya! Saan eh? Nya? Kamusta jay super mo kanina manang? Mayata! Just ni! Ta! Intod, di ba? Di nakas ka di kalman. Wen? Tugtugon ni mamang mo kami ng alaki. Kunana. At di bayad di sabam na kong, ha? Inala mo ta? Igatang ko nanti. At, pipialang nga pangal to miya. Ganun bakit? Kurang. Barok. Kunana mo, ni mamang mo siya. Sige mo. Iti pag-at, ginatang ko. Tagawidak. Napasungadak siya. Di jay nga, ilad na mo. Bakit? Kurang. Sumumat. Nya! Nana pa namanan! Wala! Sauyong pa lang naman! Saan yung pagkita yung bibibita ka? Kitas na! Daw mo basi na sa pula. Bakit? Kurang? Baka ipagbawa kanain na tangarakin! Ana! Tad kamas tayo. Kinita naman siya. Diba sa kanain niya? Ni, kasta ko mga kanain lakay! Hangapat maturugan diwar! Hindi na. Apag-ala na. Kaya bakit ako? Ala nga ta Shakti mangluton. Wala ka. Nya jimano gawin niya mo? Sardinas ka doang itlog. Ay, sardinas. Ginatang ko. Tabalay yung ornita na istoryo ta ingatang ko ordi naglakon sa ba. 150 mo lang niya wada man gawin? Oo, 150. Ay. Gamyaman na adjust na. Kunin mo na gawin ko nak ano sa gasut. Okay, dahil din gatang ko niya. Tuloy ko. Kunin mo na gawin. Istorya. Idi pag-ala ka jay kanya na. Luto kang bakit napambandag ka sa. Wala? Ngoy mo na kay ayaw mo na gawin ah. Basta adjust to ni Ame Kapon. Nagawa na. Hindi luto ko sa. Pero may tapang luto ka. Doon nga sa hindi ka pagluto. Indasar ko kami ni Justin eh. Aming nga makan. Di ko na nasa kanya. Pinagsingkot ka mo itong lakay. Kami talaga nga nagbalbaliwan. Narawin. Maragsa ka na niya sinasama na siya. Hindi mahang kami. Bakit? Ang mga lalaki ko tiyaran. Labayan kan. Syakti ko. Labayan ka sa. Subang ka pa yun na bakit? Lirin nyo ka! Ay, ito mga ayaw, Justin eh. Hindi subang ka eh. At tatawa nga, alam mo! Para niya. Bakit siyempre, may iliw ka kanya. Anak mga kay-kayatin, paparugan na piwaran ko na ka! Pakanak siya. Hindi, basta pinangpakpakan ko na. Pinangay-ayaw kasta. Doon nga sabi ko, na kanya yun. Kasti ko mga kanayon lakay, ang tagririri no, kasti ka. Una na! Nagmay pinangipagana mo na gawin. Pero may tabi na mga ano magpagana kasta. Di ba? Bakit anak ko nga gininumin? Nakulit. Nagmagatin mo na gawin. Di ba mga kami hasta na? Yes na eh. Uy, dialpas kami hasta mangan. Di ba kita masahin ka pa eh? Nabanbanog kan sa nga kwanto balay. Karang mo na! Pero may tabi na kayo ayaw. Yes na eh. Talaga, masahe ka ta. Subuas na. Masahe nga hasta. Yung ako sa kanya na. Bakit ako na? Ano, malpas kanto masahe, ibumbaan kanto pa idigos mon. Tama pang kanto tumigos pa yun ah. Alam mo, Talaga, pinangayay mo na gawin na. Dilibangon. iwarkin to no malpas kanto digos. Iwar mo tami nga din na malabaan ta, aglabanak. Walang ba? Walang nga agpis kami. Just to siyempre narigit, maturog tiwar. Nya, kasjay, di kinapatog ni bakit ko pa niya just to nila. Siyempre nagbasolak. Na, Buno mo na gawin. kasjaya nga talaga. Awan papanan na. Yes, ni. Una. So mga ID kwan. Nalabas siya, naglabanak ka daw ko. Yes, ni. Aming nga tagibalay, nagpumprak siya. Pero may pampanog ko. Tuwang ko na kanyak. So, bayak yung may dito. Nga na kanyak. Lakay. Wala na. Mabalingkan to nga, uminom to na rabiita. Sinimit ka mo. Tingnan na. Uy! So nga, isa gano'n magkikinutan ta. Uminom ta. Ano rabi? Pandador. Una to. Mali, madiyan. Atong mo ka man. Just nita. Nang pedibalay ko. Ay, wala mo na gawin. Baka bilbiro ka na magbabawi. Una. Nya, just ni kasdi ang mga yayo. Lakon. Wala mo na gawin. Talagang ka talaga mo na gawin ah.